Yan. Dito tayo sa vulcanizing shop, guys. Medyo maulan ngayon eh. Ito, pagagawa ko tong gulong ng bike ko kasi butas. Nasira ng ilang araw na nakakaraan. Ito, medyo malakas ang ulan ngayon sa amin. Kaya hindi pa kayo masyado nakakakilos lumabas-labas. Ito, dito tayo ngayon sa vulcanizing shop kasi pinapaayos ko yung gulong ng mountain bike ko. Kasi sira eh. Hindi umubra yung ginawa kong hindi umubra yung hack na ginawa ko. Talagang malaki ang butas kaya kailangan talagang dalhin dito sa vulcanizing shop. Ito si Kuya, ginagawa ngayon yung gulong ng bike ko. Para makagala na rin tayo at makagawa rin tayo ng content. Ito yung videographer ko rito, si Akira Chu Channel. Siya yung mahawak ngayon ng cellphone, siya nagbibideo sa akin kasi pinapagawa ako tong gulong eh. Nagbigat kasi kanina sa kamay ko tong gulong kaya hindi ko mahawakan yung cellphone ng maayos. Yan, yung vulcanizing shop na pinunta namin kasi nagpapagdala. Walking distance lang ito galing sa bahay namin. Ito yung improvised na vulcanizing machine na ginawa ng mga Pilipino. Ito mukhang malapit nang magawa itong gulong ko. Yung mga tao kasi pinag-uusapan ng mga sabong. Talagang gustong-gustong magsabong ng mga tao dito. Lapit nang nakabit yung gulong ko. Natakpan niya na yung butas dun sa vulcanizing machine. I-attach niya na yung loob niyan dun sa loob ng gulong ng bike ko. Yan. Kaya malapit na siyang maayos. Tapos hahanginan niya na lang maya-maya. Medyo mahal na rin ang pa-vulcanize ng gulong ngayon eh. Dati 30 pesos lang ito pero ngayon 40 pesos na. Medyo mahal. Kapareho na rin halos ng presyo na sa motor. Ayun, sa wakas naayos din yung gulong ko. Ay kakabit ko na pamamaya din sa bike ko para magagamit ko na yung gala. Gagala naman kami na job vlog sa mga magagandang lugar sa Pilipinas para ituro ko kayo sa aking mga video. Ito, nandito na ako sa magulong bahay namin. Yan, daming kalat-kalat, may mga drum. Pagka gusto niyong bilhin yung drum na yan, sabihin niyo lang sa comment, mine. Maraming drum dito sa comment section. Bebenta ko yan sa inyo, murang-mura lang. Napakadali lang naman magkabit nito kasi quick release tong tornilyo nito eh. Isisikipan mo lang sa kamay, hindi mo na kailangan ng special tools para maikabit mo siya. Ayan, okay na yung bike ko. Pwede na ulit sakyan, kahit saan na tayo pumunta, pwede na. Salamat sa panonood niyo ng aking video at saka inaasahan ko manood ulit kayo sa mga iba pa ko bang i-upload.
Paki-like at saka subscribe na rin ang aking channel.